Nala po taratag ang garay na. Yan na mong meto nga pwesto. Mulak na laret ang gamit banda ka rin na. Datang lang na rin ang gamit ng preseso. Abi siguro ay may ibatay preto. Yan na lang garay. Hindi lang rin ito, mulak na lang. Looking at everything I could lay.
ang potong kahit. Buwang kulang. Na? Ang silver. Dali, neto niya pwes yung papakain no? Kasi dahil wala kami netong gamit ng prinsesa. Gusto nga ko rin kenta yung red. Oh, kasi ginawin na noon isang kaya. Lalo may garahe ilalam. Kitang liliheran papunta ka rin. Kitang apat spot. Kaya sa rin papakain ng unetang metro. Ano niya laman. Papaloko na lang mo. Kahit kaya ako nang mandanon. Ganun man kunya pa. Pag ganun niya. Palagay ko. Radya mo. Na. Binili niya kaya. Mamingit.
Dana, may pira nini. Na. May pirain ka na ako.